back to my channel again. I'm Jenny B. Borga and happy na! Ayan guys, don't forget to subscribe my channel. Hello everyone, and today, ang i-review natin is yung concealing cream. Concealing cream. Tsaka guys, pwede na mag foundation, concealer lang yung ilalagay. Finish niya is like a foundation. At saka itong Maxi Peel. Yan. Maxi Peel concealing cream. May dalawang shade to guys. Isa is yung natural at saka fair. Yung fair yung nabili ko guys kasi wala nang natural shade. Ayan, ubos na. So fair yung, tingnan natin kung fit ba siya sa skin type ko. Kasi fair siya. So parang light, ganyan. Dalawa lang kasi yung ng skin ko, beige or natural na kulay. Ayan. Tapos sabi niya dito is moisturizing, lightening, makeup base. Yun yung sinasabi ko na parang may foundation. Tapos sunblock na may SPF 20. Okay, sunblock niya. At saka walang nakalagay kung ito. Ang laman niya is 10 grams. 0.35 ounce. Okay? Sa isang sachet. Ayan. Ayan guys. Mauubos ko lang to ng 3 days to 4 days. Yan. Ayan. So, ang direction for use. Prior to sun exposure, apply gently to face and neck. Pero ako guys, hindi ako naglalagay sa liig. Kasi sensitive yung liig ko. Tapos, for instant coverage and protection. Okay. Dermatological, proven safe and effective. Okay, try natin ngayon ha. And ito yung sinasabi niya, yung kini-claim niya is Maxi Peel Concealing Cream is a multi-benefit product that effectively nako-conceal siya agad and ma-exfoliate yung skin. Sa isang pack nito may SPF 20 na nag-keep sa skin protection for sun exposure, okay? And offer fairer complexion in as early as 7 days. So kiniklaim niya magpuputi ka sa 7 days. Ayan, hindi siguro basta fair. Yan, makes a fine makeup base, giving skin a polish, matte finish, yung dry finish. So let's start guys. Let's do. Okay, i-open ko na to siya. Wala siyang mark na pang-open. Ayan. So gagawa tayo ng yan. So yan. Ano ba yan? Ang dami. Ang dami, oh. Ayan, oh. Pero hindi siya, hindi siya watery. Hindi runny. Yung textures niya. Lagay natin dito. Dito. Ano tingin nyo guys? Light lang ba siya? Kulay ko ba? Kayo yung husga. Yan. Hindi ako nag-brush guys ha, pag ganito. Kinakamay ko lang kasi komportable ako. Pag hand application lang ginawa ko. Nag-brush ako, gamit ako ng brush pag yung powder, blush. Ayan. Grabe, ang puti. Ang puti guys. Grabe siya, oh. Ayan, maputi na ako. Yan, oh. Ang kagandahan niya, guys, hindi siya agad na natutuyo. Ayan. Hindi agad natutuyo.
may time ka pa na ebidensya. I-massage mo sa face mo, yan. May mental effect siya guys sa akin. At saka may parang, dito sa part ng ilong ko, parang medyo kumakati-kati na mentol yan. Yun yung nararamdaman ko. Tapos ang scent niya is parang cologne. Parang baby cologne. Yan. Ayan guys. So, first layer lang to. First application lang siya. Pero napansin nyo guys, gabing puti ko. Hindi talaga sa akin ang fair na color. Yun talaga yung sa sa natural shade. Ang shade niya is fair, di ba? Yan. Ubusin na lang natin to kasi sayang. Ayan. Total pawisin naman ako. Alam nyo guys, ang pawis ko, napakagrabe yung pawis level ko guys. Kung makikita, di ba? Makikita nyo sa video ko. Guys, yan. Talagang maputi. Ganyan. Tingnan nyo sa leg ko. Maputi siya, guys. Pero parang naka-pulbo lang ako na hindi ko maintindihan. Which is tama yung sinabi nila na, makeup base na matte finish siya, guys. I-close up natin, ha. Yan, i-close up natin. Ha? Ayan. Kita nyo ba? Ayan. Hindi siya pang full coverage talaga. Medium lang. Ayan. Ayan. Nakikita pa yung mga lines ko. Ayan. Yan. Ayan guys. Nakikita ko. Tapos namumuo siya. Ayan o. Kita nyo? Namumuo siya. Alam nyo guys, pinawisan na ako ngayon. Wala, ganyan, Ayan, may pawis na ako, Ito ng finish look, guys. Ayan. Ayan. May scars, makikita pa talaga siya. Hindi siya pang full coverage. Ayan, yung mga lines ko, Ayan, makikita pa siya. At dito sa banda, nagmumuo na siya. Kasi dito part na to, madali akong pawis. Yan. Ang oras ngayon, guys, is 10:08 a.m. 10:08 a.m. and i-update ko kayo mamaya kung ano ang kalalabasan niya, kung mag-oil up ako or pawis pa rin yung maaani ko, yun ganun yun na. Ayan, so see you guys! Hi guys! It's first update sa Maxi Pale Concealing Cream. Ito na siya, ito na guys. Natural lighting yan guys, sana sa labas ako. Kararating lang namin galing sa school. Ayan. Time check, it's 4:34 ng hapon. Ayan guys. Yan, nakikita na siya. Yan. Meron pang natitira pero konti na lang. Ayan o. Yung nagbubuo sa akin kanina, yan o, yan yung nangyari. Parang natanggal na siya. Yan. Ito, wala na talaga kasi nakita na yung redness ko dito, tsaka dito. Ayan. Sa noo ko, ayan. Ito yung first update. Yan. Yan guys. Okay, at saka mamaya na naman. Update ko kayo mamaya. See you! Hi guys, update tayo ngayon sa Maxi Pale Concealing Cream. At check natin ang time. It's 7:53 ng gabi. Yan guys. As of the moment, yan. Ngayon siya, hindi ko highlights. So, ano ng light, yan. Pero hindi ako lip guys, hindi ako nag-highlights. Just, yung concealer lang talaga. Yan. Yan. Ayan. Lakas maka-healthy at glowing skin. Yan. Yan. Talagang pawis yun guys. Yan. Yan. Update 2. Ano natin ha? Gamitin natin ang tissue kung marami bang pawis. Ay, ulit lang. Ayan. Mabasa ko siya. Duwi ang effect niya. Ayan. Ayan. Mamaya final thoughts ko na guys ha. Yan. See you! Hi guys! I'm sorry kasi hindi ako naka-update kagabi sa sa final update nung sa
Maxi-Fill Concealing Cream. Kasi naantok na ako, tsaka nag-study pa kami ng lesson ng anak ko kasi exam niya ngayon. At tsaka ngayon, umaga, hinatid ko na siya kaya to be continue ngayon. Ginamit ko siya kanina. Yan. Pwede siyang pang everyday na gawing foundation at the same time concealer. Ayan. So final thoughts tayo dito sa Maxi-Fill concealer cream na fair, which is naging okay siya sa skin ko, yung shade na fair kasi nag-oxidize siya. Pero pag mga ilang oras na parang mag-gray basta mag-gray siya ganun. Tapos ano siya guys, ang nagustuhan ko dito is pwede mo siyang everyday gamitin. Tapos totoo yung nagmo-moisturize siya, light lang. Tapos makeup base yan, saka may bonus pa na sunblock na SPF 20. Yan. Ang hindi ko lang gusto yung... Ayan guys, ang hindi ko nagustuhan sa Maxi-Fill concealing cream is yung mali yung shade na nakuha ko. Pero in fairness, naging okay. Nabigyan naman niya ng justice. Saka yung yung packaging nila. Kasi pag na-open mo na, ayan yan. Yung magtatain na siya iwan ko. Basta ma-damage na siya kasi lalabas yung nasa loob nito pag nasa bag mo. Kaya yung ginawa ko, nilagay ko siya sa may ziplock at saka ginagamit ko. Yun lang naman, yung price siya is sulit din naman kasi hindi lang ito na aabot ng 30 pesos. Ilalagay ko na lang sa screen kung magkano to kasi nakalimutan ko sa Watson ko nga pala nabili to. At saka sulit to sa mga estudyante. Ayan, yan tingnan nyo yan, ginamit ko ngayong umaga, yan siya. Parang glowing skin, ayan. Swak to sa estudyante guys ha, okay to sa estudyante kahit sa mga mama, yan. Kasi affordable lang to. Isasama ko to sa affordable na sa everyday makeup. Sige guys, yun lang. At saka guys, please like this video. At saka, sino pang hindi nag-subscribe, please subscribe to my channel and watch more video ngayon i-upload ko. Paki-click din yung bell button na nasa katabi ng subscribe. Tsaka, salamat sa nag-subscribe na nanood. And welcome. Happy ako na naging part kayo sa akin. Naging part tayo ng isang pamilya. Ayan guys. See you. God bless ha. God bless everyone. Good vibes lang. Huwag niyong isipin ang mga negativity. Kasi yan yung mood swing natin. Ayan. Kaya guys, be happy. And before tayo mag-wake up sa morning or sa umaga, just say that you're blessed. Whatever happened, you're blessed. God bless. Bye-bye.